May 1 kilong kamote ka ba dyan? E-level up natin yan. Hello guys! Welcome and welcome back sa ating kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's episode, ay isa na namang masarap na dessert ang gagawin natin na pwedeng-pwede nyo pagkakitaan. Gagawa tayo ng cheesy kamote de leche. Kaya kung extra income ang hanap mo, perfect ito para sa'yo. Written ingredients natin at costing, please check description box. Kung di nyo pa alam kung saan makikita ang description box, eto po yon. I-click nyo lang yan, okay? So tara, let's get started. Gagamit tayo dito ng 1 kilong kamote, hugasan, balatan at hiwain lang natin ito. Ngayon naman ay steam natin ito. Pwede nyo rin ito ilaga, so depende na sa inyo. Mas prefer ko lang na i-steam. Once na malambot na ang ating kamote ay i-mash natin ito. Pwedeng gumamit ng tinidor, whisk, or potato masher. Then mag-add tayo ng 1 cup of ube condensed milk. Gradual lang yung pag-add ko, tig 2 half cup lang para mas easy to incorporate sa ating mashed kamote. Kung wala kayong ube flavored condensed milk ay pwede yung walang flavor, then mag-add lang kayo ng ube flavoring. Actually guys, kung same din mo lang i-consume yung ating kamote de leche, ay pwede mo na ito i-chill at gawing base. Pero mas maganda kung lulutuin natin uli ito with the condensed milk, that way mas matagal itong mapanis at mas masarap siya. Maglagay lang tayo ng at least 1 tablespoon of butter or margarine sa ating pan. Pero kung walang available sa bahay, ay okay lang kahit wala na, okay? Pag ganito na siya ka-sticky, hindi ko alam kung anong term dito, makunat ba? Basta pag parang same na siya ng texture sa ubi halaya, turn the heat off, then transfer natin sa isang bowl and let it cool completely. Once na malamig na, ay lagay na natin ito sa ating cupcake liner or plastic tubs. 2 ways yung pinakita ko para may idea kayo kung paano nyo ito isa-serve or ibibenta. Pwede kayo gumamit ng round na plastic tub or clamshell. So, depende na sa inyo kung ano yung target market nyo. After natin malagyan lahat, ay lagay muna natin ito sa chiller and let's proceed naman sa ating jelly flan mixture. At para naman sa ating jelly flan mixture, in a mixing bowl, combine lang natin ang 6 egg yolks, 390 grams condensed milk, 370 ml evaporated milk, and a few drops of vanilla extract. Then mix well and set aside lang muna. Then sa isang pan o kaserola, ipagsamahin natin ang 3 cups of water, 1/3 cup of white sugar, and 1 pack of gulaman powder, yellow color. Mix natin ito, then turn the heat on, continue mixing, lutuin natin ito over medium heat, just enough lang na ma-dissolve yung gulaman powder at sugar natin. Pag ganito na siya, clear na at wala nang buo-buo na gulaman powder, turn the heat off, then add natin yung ating flan mixture habang sinasala ito. Then buksan uli yung apoy, set natin to medium-low heat, continue lang sa paghahalo hanggang sa smooth na yung ating jelly flan.
Kapag ganito na siya ka-smooth, ay pwede na natin ito ilagay sa ating hinanda kaninang base. At habang naglalagay pa tayo ng flan mixture, if you haven't subscribed yet, make sure to smash that subscribe button and don't forget to click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Then, chill natin ito for 30 minutes to 1 hour. After an hour, ay maglagay tayo ng grated cheese as toppings. And ready to serve na at pwede na natin ibenta or iserve sa ating bisita ang ating level up version ng kamote de leche. Level up version kasi kung isa kayo sa mga nakapanood ng kamote de leche recipe ko, ay wala siyang flan mixture. Since nauuso ngayon ang Graham flan, ginawa ko to as alternative sa Graham. Lalo na ng mga nasa probinsya na mahal ang crushed Grahams at konti lang ang magagawa natin. So sa 1 kilong kamote ay marami na tayong magagawa. Yung recipe natin ay makakagawa tayo ng 6 na 500 ml tub dito. By tub ang ilalagay ko sa ating costing, pero kung ibang container ang gagamitin nyo or ilalagay nyo sa cupcake liner, yung retail price nyo ay magdedepende sa ginastos nyo, okay? At container na gagamitin nyo or packaging. At para naman sa ating shoutout portion, mega shoutout to Boom Boom Granada, Irene Lising, Alae Cocina, Marie Comedero, Indescribable Peelings, ayos and Ryan Brain Abellera. Thank you guys for watching! Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano kadami ang binili at kung saan binili. Yung retail price ng ating kamote de leche ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!